mga sayawon, ayong hanlin ninyo og sa malon, mga kalagasan og batanong, akurat sa naray hapon niyayo. Laminan ang mga bisita, nang aandang manirang ikagala, may dakpungkos kan may sinsilya pa, may pinutong kaedad ng pamusta. Sili kita ay nasayaw na bisita, ay mamustura, ay dapong mayroon daga. Sili kita ay nasayaw na bisita, ay mamustura, ay nagkakalupan at wala. Sikat ko, labing kun may patron, mga tayong kay kahit nga lawon, at kadang-an at tuwang lasa, nag-aawit din pagkawansa. Sikat ko, bilingan sa yawon, alabing ang mga okasyon, mga kalagasan o batanong, urat sa una at lihayon. Wala pa kayong mga kamay dyan! This is G1 Town Fiesta 2023. G1 Eastern Samar Waray TV. Subscribe. May nagsita nga nagasna, kung nalakatagtulong kumba, pero nanibili pa rin daraga, na iyalig anong hitamurat sa baka tawag hindi pausa, kay ang lagas ng iba at turba, pagsayang lang niyahin purat siya, nagluluhod-luhod ng nakuha. Alala, sili kita ay nasayaw na besita. Ato, Bintago ang Tagmimil. Ay ang pamustura, ay nabot makera ng kagal. Alala, Okay. sili kita ay nasayaw. The Honorable Councilor of Sulat, Councilor Zakate, and the Balikbayan from Japan. Alright, thank you so much! Ato atong sinayo, atong kuracha, thank you so much! And atong Liga ng mga Barangay President ng Municipality of Sulat, kan Honorable Maximo Zakate. Damo